Saan galing niya, bro? No. Yes, hello mga subscribers. Muli, bangkitin po ito. So, ito po yung ating regular client, si Aris Daso. Ito po sa may NHA Pandakaki. So, siya po ay magpapatherapy due to spasm, conditioning. Saka alam nyo na, siyempre, galing sa malayong lugar ito. So, kailangan magpapakondisyon. So, again, sa lahat ng mga Daso dyan, dito, shout out. Yan. Aba, may bating ka ba? Okay na. Pamilya mo? Diyan na sila. Sa bagay, okay. So, watch niyo po yung aming gagawin sa kanya. And again, God bless po to all of you guys. Ano ba? Kunting ito. Oh, alto. Ano yung mga ano? Seriously. Yeah. Siksing okay lang. Yung permit siksing. Yan pangalan yan. Ano mo naman? Kasi makakal ka yan. Saan ka galing yan? Ano mo? Ano ba? Balik bayan ba, no? Balik. Saan ka ba? Balik bayan, ha? Pero ang spin, ayos ka na rin, di ba? Tingnan mo. Ayos ka na? Hindi ba kita na kami? Lord, maraming salamat. So, ito sa Mateo 6:10, kasi nakita mo ang problema ng Diyos. Ang bagay ito na ako siya. Lord, bless mo na kami ito. Hindi po kayo gaya ng alis mo. Ano sa makita ko? Ano madasalin tayo? Basta. Hindi pwede mo magdasal ba? Hindi ko bago malis. Wala na natin. Gagawin natin. Oo, hindi natin natin yung spasm po. Guys, sobrang simple mo guys. Parang patulad yung braso. Di ba yung meron dyan? Yan doon na sa isang pasyente sa upang. Di wifi. Di doon lang yan. Naka-subscribe ka ba? May subscribe mo sa Modero Magkipin to para makita mo kami. Lalo pa rin mo spasm. Tawag dito para sa virtual spasm. So, isipin nyo. Sobrang gamit. Ano ba? Trabaho. Kailangan ba? Ano lang mga iniikot ko ang arayat eh. Iniikot ko bang paano, maraming tao na kailangan ng nesto. Yan na, galing ko sa ito. Pakita ko yung mga ginagamit nila eh. Oo, eh, kung gusto ito, no? Nakakalakad sila. Kasi kung ako matagal yung sabihin ka na ito, 7 years old. At nang balong na. Kasi gusto sa programa natin sa mga bata. Ayun. May check ka pa yan. Yung gabi lang. At yung gabi lang, oras ka nag-bukas doon. Mostly mga 7. 7. Saan? Sige po karayat? Dito, punta ka agad. Steve 11. Sa District 11? Di ba ito yung ating, ito yung ano? Yung ano yung sa may palengke? Oo, di ba ito yung gasolinan? Sa Palengke. palengke? Sa palengke? Oo. Ito yung palengke. May tangki ka na mali. Wala na akong mapas ko. Ayun yung magkabalot. Oo. Ayun, malapit doon. Marap ka lang doon? Pagkabago ko na sa Oo. May schedule. So, nasimit ka na ito kasi nga, pamunta ako ng kupang na ito, si kupang mamaya pa lang pwede ka naman. Ano ba siya? Umaga ka na chat. Unahin kita. Bago ka na kasi pakupang na ako doon eh. Ano sabi ko? Sa tapo na ito. Ba? So yung kapatid mo, yung Babae? at mo rin? Si ate. May sino? Pero nga sa isang sinasabi, hindi mo na akong talagang kaya lang sa mga pati dito ko, ito mo yun. Ano din siya? Ano sa kapag-senior na? Ba? Ano sa mga rin? Soy pa. Sige, ba yan? Bata ka? Oo. Hindi mo nga, tama mo. Oo, bakit? Ano?
Dati ba din mo? Yung mga anak mo, ito pa kayo. Tapos mo. Ay. No? Kasi sabihin niya sa ako, lalo. Yung bulok sa video. Sa mga system niya. Dito pa rin. Ang stock up ha. Ma? Ito yung kape na ito. Lubusin ng fluid. Tawag yan. Sumalot fluid. Lubusin siya. Pabilis ba? Huwag ka na nangalis. Hindi rin mo. Nangangala yan. Gusto ginagawa ko? Oo, gawin mo na lang. Agad ka mag-gagawin. Relax mo. Relax mo. Pagod na eh. Sige na ito. Ito relax. Tingnan ko ano ng nalay mo. Pag medyo nalay ito, gawin mo lang ito. Gawin mo rito. Gawin mo. Dito ito. Yan. Pinsa. Kaya nalay ka. Alam na. Oo, sabi ko na. Kabila na yan. Kasi nangangalit ito mismo. Okay? Okay, patigil ka. Yun yung stretching. Dalawa na nga, sabay mo na. Okay, yun sila yun. Kasi, Para ka nagitik-itik na. isa ka. Sabay kang Pag naman talaga. pag naman sa harapan naman. Gagawin mo siya. So, yung ginagawa ko nga. Yung hyperextension. Wala naman sa mga therapy. Sometimes. Okay. Yan. Iwasan mo. Hindi mo, mga ba't na rito? Yung mga lagong rito, tinatawag sa mga ngalay. Yung hindi ko yan, yun, siyempre. Kapag nag-isip ko, lagi ko Hindi ka mahinginan. Hindi ka mahinginan. Isa mo. Ayun. Ayun. Nag-isip na. Ay, sige din siya. Kailangan kasi naman ito ako dahil paghanapin. Kailangan. Kailangan, is lalagyan ko ng palabas. Ayos ba? Ha? Hindi ba? Hindi, mas ka. Sa may ilog na ako. Bakit yung kanto eh? Kailangan Hindi, ito kasi bilang kanto. Hindi ka nun. Pasok na lang. Hindi na eh. Pangalawa. Hindi kasi minsan, sabi ko pangalawa, doon diberti naman sa kabila. Hindi. Kasi yun, di ba, pag gano'n mo ko ng kanto na isa, tapos sa likod ng undefeated, dalawa, pangatlo ito. Mukhang pangalawa. Hindi pangalawa. Sisalitin sa ito. Ilog. Tapos pa rin, mamalo ko ito, magbenta ko nito ah. Hindi ko bukod magbenta ko nito. Doon malakas ka sa sabi. Lalo si Gordon ito. Dati lang bahay din, pinutuloy ng bahay. Hindi ka kilala nun. Ang mga taga na botas yun. Yun. Marami kasi yung isa sila. Ba't Sa Caloocan. pagpipang gano'n? Mga taga mga... Gusto naman ang ano mo? Ang trabaho mo. Ayos lang. Wala naman problema. Ayun. So wala, balik mo yan. Bilis ang bakasyon mo. Hindi, nag-ano kasi yung bagay ko. Ha? Yung paglamay ka na.
Ano, bali 1 year kahapon. Ah, 1 year. Ano sa araw? Pagis. Ano to, nandito sa hospital. Sa hospital. Sa emergency. Hindi namin pa namin doon. Ano? Tapos nung, okay, mahal na. Tatlong araw. Ang matay. Mahal na ako pa ng mga rin. Mga stone. Stone, mahal na. Okay, 5 na 6,000. Mahal, no? Yung sabi ko, kasi mga dito. Dahil, Nung natira namin dito, halos walang tao doon, puro bahay lang. ngayon, mahal na. 2.5 lang, mayroon ka ng bahay. Oo, ngayon. Yan, 50 yata ang pinakamababa, wala kang makuha. Oh, hindi pa ang dito. Sabi, sinasabi mo, oo, oo. Kailang sinabaro, Oo. gratis doon. Ako, Magbigay ka lang ng 5,000 sa kanya. okay yan. Ngayon, Kasi kailang mo lang nakatira dyan. ito, tara ito yung ano. Kami lang talaga nakatira dito. Tapos yung ba? Kasi sira na kayo mga, ano yan, yung mga stilasyon yan. Ito ko lang yung tansi eh. Pinira. Pinira ko tinansi lang yung mga stilasyon. Babasag yung mga salamin, tapos dito pa yung mga sa jealousy. At ano yung yun. Naman. Magbahay, magbahay. Oo, binakal lang yung mga Kasi nga, kasi wala nakatira, walang tao. yun yun, sabi. Ulit, sila naman. Nung ako ko doon, nauna Wala ako. kung kung Nagbrang, no? hindi, alam ko naman kaya lang, wala na kung Yung panahon na yun, mahal yun. oo, sa Kita mo ito pa yun. Kita mo yan. Dubai. oo, yan, ganyan, buo na yan. Sila yan. Kasi ito, ano, lahat yung puro naman na lahat yun. Sila yun. Bayan mo yan. Sa ilo yun, bibigyan ka na entry pass. Tapos yun, yan ko na. Tapos kay Navarro, kaya 5,000 dahil hindi na kailangan bumigay sa may opisina. Aba, okay yan. Hindi niya, ano yan, diretso na siya doon. Buti, maraming na alam na. Marami. Oo, yan, bumigay sa ano. Si Navarro. Higit na mga yun. Oo, ano yun, natitiran mo na ano. Basta titiran mo lang siya. Ah, oo. Hindi ito lang. Magkukunin siya. Yun. Mas ba? Ba? Hindi mo ano. Nagkatago. Step pa siya muscle. Pag step pa muscle, hindi na. The hard. The very hard is Ano mo pag tayo pag sa kapis ka? mali pa. Oo, kasi pag yan, tinira yan, magkakaroon ng blood clots. Massive yan. Sa tangali yan. Kasi, ang therapy, ang massage therapy, hindi naman siya bugbugan. Relaxation yan. Kung magkasama yung muscle mo, ayun, lulabasan mo ako pag oo, yan. Hindi ba din? Oo. Ayun. Ito, sumamabra ka sa DNA ito. Nagkakaroon ng pasak. Sumagaw na. So, na-damage yung ng muscle mo. Imbis na maayos, no? Eh, medyo kulang sa medyo, alam niya, knowledge power. Titirahin na yan. Ano yun? Pagka kapabasaya, ang nagsumasok ko, sabi ko, din mo pa. Hindi. Position. So, yun yung makaka-relax. Yun, hindi. Pag ano si parang ito na Hindi nga, pero dahil hindi natawanin mo. Ito, tagal ko, nakamang siguro ito eh. Ito tinatawag na deep tissue. Kaya ito tinatawag. Malalim na masahin. Diba? Maling dito mo, ano mamaya, pag iyak dyan. Ngayon, maraming yung bell pulse mo, okay lang. Hindi mga lang. Kulang sa relaxation ng bell pulse mo. Yung bell pulse pa rin. Ang muscle mo sa pagbuhin mo. Makakain. Hindi mo sa tricep. Dito lang sa tricep. Diba?
Ha? Check na rin mo siya. Grabe din sa mga maso. Papalaman kasi ako, pero may matatang sa trabaho. Kung talaga nagtatrabaho ka, so mo, gusto ko mga maso. Kailangan, relax. Kaya sa lugar namin dati, hindi naman tubig. Hindi ka tumutubig lang kailangan. Kailangan magtubig ka. Tapos hindi lang talaga igib ka. Puso, yung mabigat at puso, tabla. Yung 2 por sa isla tayo, yung 2 por sa silo. Nilagamit na pag sa mga yun. Makuha. Pinaglakahan. Ano, bago mo is master natin yun. Yan. Isipin mo na lang yan. May oras mo. Saan po siya yung alis? Kondisyon. Pag doon pa mo sa ako kasi hindi pwede mag-go. Okay. Doon ka, sila. Lang sila. Tapos lang. Depende sa sanction ng baso natin ngayon. Kung talaga nakakita ko malakas yung sanction niya, wala mo naman sila. Kaya pwede mo mas. Ngayon, pwede maligo ngayon. Bawal ko maligo ngayon, siyempre. Kung bukas, hapon, warm water. Pwede mo. Quick warm water. Kasi kaya natin hindi na alam maligo ang bentosa kasi nga, by portion man. Oo, tsaka ano, siyempre, yung mga mark, mag-isang hindi sila open na pa. Yung nangyayari dyan, sinasanay nila, nagpa-bentosa siya, hindi siya aware sa daligo. Hindi na makagalaw ko. Inayos ko pa yun. Dugtong ka sa akin. Yun. Alam ko inayos yun, yung mga sila, stuck. Siyempre, masukan eh. Tapos pibintosa niya pa, siya no hard. Mga sama, binabad yung bentosa. Di, itim yung likod. Oo. Tsaka hindi siya makagalit. Hindi sa pwesto. Nice. I'll think it on the business. Siguro, ano, napipigil tayo na. Mas bilang ka. Nagis ka. Kaya nung leon ito, terus niya ito. Ano? Verse. Ito mo verse. Kasi kung may po kasi hindi natin mahigat yan. Matuguro lang natin yan. Yung talaga yung gusto ko, satisfied ka sa kamali. Sinarado ko na sa iyo dito. Ano pag, tawag mo ba? Yung salos nga. Ganda mo. Ganda mo. Hindi sa 10. Hindi yung 2 student. Hindi nagano ako eh. Lugar, tapos tapos bilang Hindi. Sandali lang. yun ang pinakano ko. Pinaka-compromise. Lawan mata mo. Lawan mo. Ano ba? Ang bayan mo ka. Ito ba yun? Sabi niya. Mga memory. Yung mga mukha daw. Ito, nagtuturo siya. Kung yung pagpalakas, alam gusto mga lunggay. Gusto niya, ma? Yung tangkay niya, wala? Makayasin mo yun. Bilisin mo. Yun, yung pagpapakuluan. Mas epektibo yun. Tangkay yan eh. Gagawa ko siya sa dahon. Yun, yung tangkay yan eh. Hindi pinapolution dahon. Yung tangkay yan pinaka. Pinakadalis tangkay. Tangkay yan. Ay, yung kanila, hindi tinanong doon sa doon. Wala. Sabi sa doon sa papaling sugar. Pero mas Masang talaga yung mga tangkay. pag sugar naman, siyempre alam mo bahaya. Oo. Yun ang pakailan mo. Ang dami na. Yung odog dagat mo. Matindi yun. Ang type ko ba? Kung hindi ka masaya, alam mo yung abdo ng ano, bangos. Hindi ka masarap. Ganun. Swak yun. Kasi ito lang.
maraming mga alternative. Pero problema sa tao sa kamay. Oo, yun lang. Kaya ang herbal natin, biyaya natin ng Diyos yan. Lalo sa Pilipinas, dito lang. Tutuklasin mo na lang yung kung paano gagamitin. Halos nandito lahat ng mga gamot sa Oo, Pilipinas. di ba? Meron tayong anti-cancer, di ba? Diba? Si carrots, di ba? I-blender mo. Problema nga lang siyempre, ang tao kasi gusto instant sa panahon na ito. Kasi pag instant, Yun yung sasabi ko sa iyo. saan, puro natin kasi ginagamit ko. Kasi sabi ko sa iyo. Ano yung bola sa akin mo? Tsaka lang, bola sa akin. Ito yung bola sa akin mo. Yan, ito natin yung ikot. Kung tama, okay, natin. Kasi may kasi yan, kung hindi sa yan, may iwan yan. Hindi mo sa pa. Gagawin mo ngayon. Saan pa kayo ito? Ay, dyan ka. Para ganun ko. Ito ko marap sana, sa camera. Tama ito. Yan. Hindi ba yan? Ano yung tibay ito? Matibay ito ha, guys. Ano rin mamaya ni Aris to. Gusto mo ba rin yung sando? Huwag mo na ba rin? Gagawin lang. Yung gagawin. Hindi ko rin niya dito. Dito sa base natin, maraming parts na yun, maraming parts dito. Hindi ko kasi na dito. Ang tinatawa dito. Kaya ito medyo tigas ng konti. Wala kang pili, bale? Parang tigil ba? Wala kang opera? Ay, wala. Wala kang istorya. Dati may pilay Sa balita. napang Nahuli ba sa dati yung bata? tagal yan. Yung bata pa rin. Kaya itong reflex, itong reflexology, itong sexual mo. So far, so good. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, pwede mo. Spleen, stomach, puso, insomnia, baga, ingay, balakang, nanalang mo ng mata, sakit sa ulo, migraine. Bulsa, pampabata, slap, anti-bills palsy. So lahat ng mga ginagawa, may purpose siyempre. Pag binalabaran mo yan, mababalabar pa rin. Bakit mo nahihilo ka ha? Ayan. Ito tinatawag na pressure point ito. Okay, pressure point, hindi na pagkakating. Nosebleed, sore throat. Okay? Pagka-hyper ka naman mo, ano ba? Ha? Pagka yung nosebleed na digan. Ang nosebleed, kailangan ganun ka. Huwag kang nagagano ha? Oo. Ganun ka. Tapos lagyan mo ka ng yellow. Ha? Okay? So, kung ang yellow, ganun ka, huwag kang ganun ha? Oo, kasi papasok sa... Pasok niya, so gano'n ka, lagyan mo yellow, hindi ma-impact yun. Okay? Baka magaling ng person, hindi nakita ka, ganun mo. Ganito, bakit tayo? Hindi nagaling pa rin. Hindi mo sabi, baka masira ako yan. Hindi ko naman pinaka pa naman ko. Ganun lang. Ayusin ko lang guys. Yan.
Uy, tigas na. No? Masakit. Yun. Oh, traps yun, traps. Nagawa ko na nag-hit sa side ko. Pag masakit yan. Ayan, traps yun. Ayan, traps yun. Traps yun. Ayan. Tigas na dito ah. Ayan. Ano? Face lang ito. Tuloy ko na. Diyan, gusto mo. Dami na. Ulitin mo ito. No, ulitin mo. Last, magdadalis. Salam. Salam to ba? Yes. Location? Mas ba? Oo. Sabi ko sa'yo. Ha? Buwag yung malaga. Oo, start mo. Muna malalim. Meron pa. So, relax. Ito lang. Ito lang. 45. Okay. Yes. Ang laribog ba? Huwag mo mo yun. Huwag niya. Tapos mo na pa, ano? Tuyo. Bawa ng konti guys. Yun. Tamaan mo. Hindi na kailangan pa. Hindi na. Hindi kita eh. Ayan. Biya ka rito. Ano yung sentral mo? Kita ka sentral. Sentral ka ulit. Oo. Ito siya. Ano nagabi dito? Nice one. Ano mo na? Bisa tas ha? Bisa tas. Ho! Ah! More. Oh. Relax ka natin sa tas. Whoosh! Are you okay, sir? John? Sinasabi ko, sir. Kaya. Ano problema ito?
Relax mo lang. Relax mo lang, relax mo lang. Relax, relax. Doon tayo sa stretching ka lang. Kaya, kaya. Mga naipunto pa. Ay, sol.
Tara, bukas na ito na tipo mo. Ay, hindi ko ba? Papapatay ba? Oo. Saan? Tingnan mo. Ayun sa akin lang yun. Tipilis ko. Dito sa sa'yo. Pangalawa, pangatlo. Una. Pangalawa. Pangalawa. Sa baba.